Ang tema ng EDSA 1 ayon sa National Historical Commission of the Philippines ay EDSA 2021, Kapayapaan, Paghilom at Pagbangon. At tulad ng sinabi ni Presidente sa kanyang EDSA message, guided by the EDSA spirit, isantabi natin ang ating pagkakaiba at magtrabaho ng sama-sama. At dahil paparating na nga ang bakuna, kahit piyesta opisyal, nagtatrabaho rin po ang ating Office of the Presidential Spokesperson para sa ating paghilom at pagbangon. So gaya na aking sinabi po, nandito po tayo sa Pamplona, Negros Oriental para sa isang espesyal na press briefing. Umpisahan natin sa isang magandang balita. 3 tulog na lang po, parating na po ang bakuna. Inaasahan na darating sa araw ng linggo, itong linggong po ito ang Sinovac. Kaya po excited na tayong lahat. Inaasahan po at least ang pinaplano natin ay sasalubungin po ng mga opisyal ang pagdating ng mga bakuna. Maraming salamat po muli sa Sinovac at sa China dahil sa parating na paunang bakuna para sa mga Pilipino. Handa na po ang ating mga ospital, kasama na rito ang Philippine General Hospital. Ang tanong, papayag ba ang mga frontliners natin, medical frontliners, gaya ng mga medical frontliners sa Philippine General Hospital na magpaturok ng Sinovac? Kasama rin po natin maya-maya lamang si Dr. Gap Legaspi para sagutin ang tanong na yan. At kasama rin po natin ngayon sa ika-35 anibersaryo ng People Power 1, si Dr. Butching Paterno para po mag-discuss o magbigay ng mga punto doon sa ating isinulong na batas na Universal Healthcare. Meanwhile, kagabi po, muling humarap po si Presidente Rodrigo Duterte sa ating taumbayan para sa kanyang regular Talk to the People address. Ito po yung ilang mga mahalagang punto na sinabi ng ating Pangulo. Una, sinabi niya na narinig po niya, nais niyang marinig ang opinyon ng mga Pilipino bago siya magdesisyon kung ano ang kanyang aksyong gagawin tungkol sa usapin ng Visiting Forces Agreement. In-emphasize po ng ating Pangulo na bagamat kinikilala niya na talagang nagkaroon din tayo somehow ng mga benepisyo dahil sa Visiting Forces Agreement, napakamahal naman po nung po pwede nating pagbayarang presyo dahil sa presyensya ng mga Amerikano dito sa ating bayan. Sinabi po niya na pag nagkaroon ng putukan sa panig ng Amerika at China, siguradong mauuna pang tatargetin ng mga Pilipino. Kaya pinag-aaralan niyang mabuti kung anong magiging desisyon niya sa Visiting Forces Agreement. Kung nais niyong marinig o kung nais niyong marinig ang inyong boses tungkol dito, wag po kayo mag-atubili. Kayo po ay magpadala ng email o mensahe o kung anuman doon sa mga linya ng ating mga ahensya sa gobyerno para makarating po kay Presidente. Binanggit din po ng ating Presidente na 10 bansa lamang sa buong mundo ang nakakuha ng paunang supplies ng COVID vaccine, lalo na po yung mga galing sa mga Western pharmaceuticals. At habang wala pang dumarating na bakuna sa bansa ay muli niyang pinaalalahan ng lahat na sundin ng health protocols gaya po ng mask, hugas at iwas. Sinabi naman po ng ating vaccine star, Secretary Carlito Galvez, na walang dapat ikatakot ang mga Pilipino sa bakunang Sinovac. Sa katunayan, marami na po mga world leaders ay nagpabakuna na gamit ang Chinese vaccine na Sinovac. Ilan po sa kanila ay yung Turkish President na si Tayyip Erdogan, Chief Executive ng Hong Kong na si Carrie Lam, at yung Presidente ng Indonesia na si Joko Widodo. Madadagdag pa po, nagsabi rin kahapon ang punong ministro ng Thailand, Prayut Chan-o-cha, na siya ang unang magpapaturok ng Sinovac sa kanilang bansa. At kung hindi po ako nagkakamali, nangyari na nga po ito. Ulitin ko po, ginawa ng pamahalaan ng Pilipinas ang lahat para una sanang dumating ang mga Western brands kasama na ang pagpasa ng batas tungkol sa indemnity na hinihingi ng ilang mga Western pharmaceuticals. Pero sa ngayon po, ang darating sa araw ng linggo ay ang Sinovac. Ligtas po ito at epektibo. Ulitin ko po kaya po 50% lang ang kanyang efficacy rate. Ito po yung efficacy rate ng Sinovac sa clinical trial na ginawa sa lahat ng mga medical frontliners lamang. Sinovac lang naman po ang naggawa ng clinical trial na gaya nito, Pero nung ito po ay tinest sa mga ordinaryong mga mamamayan, naging 51% po ang kanyang efficacy sa lugar gaya ng Turkey at saka ng Indonesia. Ang sabi po ng FDA natin, not recommended
hindi naman po ipinagbabawal na ibigay sa mga medical frontliners at alamin natin kung ano ang damdamin mamaya-maya ng mga doktor sa Philippine General Hospital na pangunahing COVID referral hospital ng ating bansa. Kasama rin sa Talk to the People address ng hiling ng Department of Health sa mga local government units na bigyan prioridad ang iba pang bakuna tulad ng measles, rubella, o oral polio vaccine, supplemental immunization activity or MROPV-SIA sa gitna ng kasalukuyang banta ng coronavirus. Mga nanay, dalhin na po ang ating mga babies, mga chikiting para mapabakunahan. Sa iba pang mga bagay, para sa kalaman ng ating mga viewers, fully operational na po ang kauna-unahang molecular lab dito po sa probinsya ng Negros Oriental at binabati natin si Governor Ruel Degamo dahil sa mas mapapainting ang COVID-19 testing dito sa Negros Oriental. Operational na rin pala dito po ang isang isolation facility ng Negros Oriental Provincial Hospital na mayroong 34 na kwarto para sa treatment ng mga pasyenteng mayroong severe COVID-19 symptoms at iba pang nakakahawang sakit. Okay, siguro tanungin na natin si Gov. Gov, kamusta ang mga kaso ng COVID sa inyong probinsya at handa na ba tayo para sa bakuna? At kung handa na tayo, anong bakuna ang pinaghahandaan natin? Governor, the floor is yours. Good morning, Secretary Roque. Nagpapasalamat po kami na nagpunta ka dito sa Negros Oriental to talk about the importance of yung vaccine, na anong bibilhin natin na vaccine at ituturok natin sa taong bayan ng Negros Oriental. You know that as Governor of Negros Oriental, I am pretty confident that kumpiyansa po ako na yung bakuna talaga na kinukuha ng national government through DOH, talaga yun ang yun ang aasahan namin na ituturok namin dito. So, for the province of Negros Oriental, regarding COVID-19, before I report to you, Mr. Secretary, let me inform you that we have constructed that, yung sinasabi mong 34 room of highly sophisticated COVID facility, isolation COVID facility for Negros Oriental. And then we are having also our RT-PCR testing center, of which we already tested 7,000 suspected and COVID patients in Negros Oriental for our RT-PCR testing center. So let me report to you on the status of the COVID-19 in the province of Negros Oriental. As of February 24, 2021, there are a total of 1,667 recorded confirmed COVID-19 cases in the province of Negros Oriental. Ang nangyari po dito, Mr. Secretary, noong lahat ng mga LSIs ay pinabalik natin, kaya na-recorded na dumami yung COVID cases natin sa Negros Oriental. But before that, nung wala pang LSIs, we've been zero in COVID for the past 4 months. 4 months in Negros Oriental. But we know that yun ang mangyayari kasi hindi naman na pwede nating bawalan yung pag-uwi ng mga LSIs, ROFs at saka mga OFWs natin. So yun, total of 1,660. There are 21 LGUs out of 25 mayroong active confirmed COVID-19. And the highest is in Dumaguete City, Dumaguete. And if makikita natin sa screen, lahat ng mga LGUs ay na mayroong COVID ay makikita natin dyan. There are 21 LGUs with active cases. The total is 123. And then our average daily attack rate is 1.1%. Medyo mababa compared to doon sa national government daily attack rate. And then our recoveries is out of 1,667, 1,491 recoveries already. And we are intensifying our campaign na ma-recovered lahat yung nagka-COVID. And then for mortalities, we have 53
And yung pinakamataas dyan sa Dumaguete City, and the rest distributed doon sa mga 1, 2, 3, 4, 5, mga 12 LGUs. And then the breakdown is mortalities is 53, recovery is 1,491, and the active positive cases is only is now lower down to 123. And then as of February 24, the total individuals tested is 31,011. And total swab tests done is 31,859. So yun ang mai-report ko sa inyo, Mr. Secretary. Thank you. Okay, maraming salamat po, no. Kasama rin po natin si Mayor Janice Valiega de Gamo ng Pamplona, Negros Oriental. Ma'am? Yes, hello po. With regard to our situation sa COVID, I am very proud to say na Pamplona has, if we are going to talk about the latest, no, ngayon, merong isa lang yata ang aming positive case. I checked that out earlier today and I learned that hindi kami masyadong namumroblema with regard to the number of cases in the town. So, and we hope to keep it that way for the next few months. Okay, having heard po na yung COVID situation dito, no, puntahan naman po natin ngayon si Dr. Gap Legaspi. Siya po ang direktor ng Philippine General Hospital. Ito po talaga ang ospital ng mahirap and one of the biggest COVID referral hospitals. Doc, ang tanong ng lahat, sabi po ng FDA, not recommended for medical frontliners ang Sinovac. Pero ano po ang damdamin ng mga medical frontliners sa ating premier hospital na Philippine General Hospital? Darating po ng linggo, handa ba hong magpaturok ng Sinovac ang mga taga-PGH? The floor is yours, Dr. Gap Legaspi. Well, apparently po, meron tayong connection problem, no? Habang wala pa po si Dr. Gap Legaspi, tanungin po natin ang aking tutor din, one of my 3 tutors when we drafted the Universal Healthcare Law, Dr. Butching Paterno, no? Doc, ang tanong ko po sa inyo, ano po yung mga benepisyo ng mga taong bayang nakukuha ngayon sa Universal Healthcare Law na ating sinulong, no? Ngayong panahon po ng pandemya ng COVID-19. Dr. Butching Paterno, the floor is yours. Pwede mag-share? Pwede mag-share screen? Go ahead po. Yes po, you can share your screen. Kita ba nyo? So, para sagutin yung tanong ni Spokesperson Roque, at saka masaya ako andito si Governor de Gamo at si Mayor de Gamo, baka pwede rin nila susugan yung sasabihin ko. Request ni Spokes Roque na sabihin ko yung 4 na gawin para sa universal healthcare at meron ako nakitang 2 dapat igpawan. Noong July 21, 5 Secretary of Health ang sabi nila sa harap ng pandemya, hindi dapat natin ipagpaliban ang universal healthcare. So, ang unang dapat, yung sa tingin ko minimum implementasyon ng Universal Healthcare Law, kilalanin ang kalusugan as karapatan, tapos nasa batas ito, ensure all Filipinos healthy living conditions. Automatic coverage by virtue na Pilipino tayo,
pwede na any government-issued ID, maski wala kang PhilHealth ID, instant availment of entitlements sa PhilHealth at panindigan para sa mahirap at mga nasalaylayan ng lipunan. Pangalawang dapat, sabi ng Universal Healthcare Law, dapat ang PhilHealth maglabas at pinansyahan isang komprehensibong outpatient benefit package na kasama ang outpatient drugs. Ito ang isang mararamdaman ng mamamayan. No? Ano yung comprehensive outpatient package? Pwede natin tignan yung sinabi ng dating Secretary of Health, si Obial. Yes, sir. Yes? Tuloy ko? Pangit ba sound? Go ahead, sir. Oh. Ito yung tinatawag na triple burden of disease. Dapat komprehensibong primary care benefits na tinutugunan niya yung patuloy na nakakahawang mga sakit kagaya ng TB, malaria, ngayon COVID-19, yung pataas na hindi nakakahawang sakit gaya ng hypertension, diabetes, cancer, pati Opo. malnutrition. Tuloy niyo po. At saka, naririnig ba ako? Yes, sir. May Perfectly. Yes, sir. Yes. Opo, narinig po kayo. Tsaka yung mga sakit ng rapid urbanization. Accidents, gaya ni Tiger Wood, substance abuse, mental illness, pandemics, tapos climate change disaster. No? So, hindi na sapat yung check-up. Kailangan komprehensibong outpatient benefits na may gamot. Ngayon, hindi ito lahat theoretical. Nung last June 30, at makikita nyo dito, better virus outcomes in 3 provinces. Hindi ako familiar sa Negros Oriental, kaya hindi ko nasama ang Negros Oriental. Nag-share sa amin, Governor Garcia ng Bataan, Governor Miraflores ng Aklan, at ang Governor ng Agusan del Sur. At ano yung pangatlong dapat? Integrasyon ng sistemang pangkalusugan sa antas ng probinsya. At ang pamumuno sa pinalawak na Provincial Health Board, kung saan andon ang mayor at ang municipal health officer. So nangyayari na ito ngayon dito sa 3 Swilig Family Foundation provinces. Pwede rin natin marinig sila Governor ng Negros Oriental kung may gantong nangyayari rin sa kanila. Tapos, nakikita namin na ang probinsya talaga ang antas ng integrasyon. No? May kompletong sistemang pangkalusugan sa loob ng probinsya mula sa barangay health station, municipal health center, district health system, hanggang provincial hospital, at saka may signifikanting bilang ng private practitioners. Tapos, ang probinsya rin ang may rekurso para pantulong sa social amelioration program. Pang-apat na dapat, itong 3 probinsya para sugpuin o kontrolin ang pandemya, meron silang province-wide health information system to test, to track, to isolate, and to treat those with COVID patients. At saka itong province-wide real-time health information system magagamit rin ng universal healthcare para malaman sino nakikinabang sa universal healthcare at sino pa ang dapat na makinabang sa universal healthcare. Siyempre yung mas mahihirap. Ngayon, punta tayo sa 2 balakid. Yung una, bilang at klase ng health human resource, ang sabi ng batas, dapat reorient ang ating medical education, health professional education
para ang graduate natin, primary healthcare practitioner na bihasa sa public health at primary care. Pangalawang balakid, ang PhilHealth. Kailangan niyang pondohan yung Special Health Fund ng probinsya na siyang magpipinansya ng personal care services na dapat ibigay ng probinsya. So, yun lang muna. Tapos, para kung merong tanong, handa naman tayong sikapin, sagutin yung mga tanong. Maraming salamat sa ating lahat at maganda rin marinig ang experience si Governor ng Negros Oriental at ni Mayor Degamo. Thank you. Okay, maraming salamat. Dr. Butching Paterno, one of my tutors po nung binabalangkas po natin ang Universal Healthcare together with Dr. Ernesto Domingo. Now, nasa linya na po ngayon si Dr. Gap Legaspi. Sir, ang tanong ng lahat, ano po ang damdamin ng ating mga medical frontliners sa ating premier medical facility, UPPGH? Magpapaturok ba ho tayo ng Sinovac dahil ito po ang dumating na una sa ating bayan? Dr. Gap Legaspi, sa linggo po darating, sa Lunes ba ho, magpapaturok na ang ating mga medical frontliners sa ating hospital na UPPGH. The floor is yours, Dr. Gap Legaspi. Magandang hapon po sa inyong lahat at ako'y nagagalak na nandito ulit para may share namin ang aming mga experiences sa PGH tungkol sa pagbabakuna. No? Bago pa man ho nag-umpisa ang pagbabakuna, naglabas na kami ng statement sa PGH na pangunguna ng administrasyon na kung ano man ang bakunang darating itatanggapin namin at ang aming batayan sa pagtatanggap nito ay ang EUA na bibigay ng ating FDA because we all know that if the FDA gives any vaccine, the EUA, the safety and efficacy are assured. So yun po ang ating current stand. Ang ating po mga health workers ay oriented sa ganitong sitwasyon sa pagdating ng bakuna. And I think it's not just a matter of finding out when we actually do the vaccination, whenever that comes, kung ang mga tao po ay kung ilan sa aming 94% na nagbigay ng consent ng registration ay makakarating po. So sa namang infrastructure and logistical requirements ng pagbabakuna, ready na po ang PGH in terms of the special refrigerators, even the freezers, as well as the infrastructure information technology requirement po ng pagbabakuna. So I think the important thing to remember here is whatever vaccine comes, we should welcome it because it will definitely make a difference in making the in helping control the spread of this infection. And I think the first area where we should control it will be in the hospitals. So ready na po ang PGH tumanggap ng bakuna kahit anumang brand ito kung saan man siya manggagaling. Okay, so Doc Legaspi, ang unang Sinovac po ay darating sa linggo. Have you communicated po na you are still willing, the medical frontliners of PGH are still willing to have the Sinovac vaccine on Monday? Para alam ko po kung dyan kami magpipress briefing sa UPPGH, kung saan din po ako pinanganak, no? So, maghahanda ba ho tayo ng special presidential press briefing sa UPPGH on Monday? Actually po, ngayon ko lang nalaman from you right at this minute na darating po siya sa linggo at wala pa ho kong paunang abiso. But I'm sure that the community is ready and will welcome, and maybe I will give you the exact details of the arrangements as soon as I get off this
briefing and coordinate with you personally po for that Monday event. Okay, maraming salamat Dr. Grep Legaspi. Please stay on the line po in case our colleagues from the Malacanang Press Corps and the local press corps here in Negros Oriental have questions for you. Buksan na po natin ang ating open forum. Simulan natin kay Mela Lesmoras, please. Hi, magandang tanghali po sa lahat. Magandang tanghali po, Spokes. From Jason Gutierrez of New York Times, how are we addressing surveys that show that many Filipinos are still wary of being vaccinated years after the Dengvaxia Sanofi scare? We can't even convince some parents to bring in their kids to have measles jobs. Spokes? Well, nakikita nyo naman po, no, na ang mga doktor po, ang mga ginagawa nating messengers na basta aprobado po ng ating FDA, ang lahat ng mga bakuna ay ligtas at epektibo. At ito pong dahilan kung bakit napapansin nyo, halos lahat po ng ating panauhin dito sa ating presidential press briefing ng mga nakalipas na 2 hanggang 3 linggo ay puro po mga doktor. So maraming salamat po sa ating mga medical frontliners. Sila po ang pinagtitiwalaan ng ating taumbayan at sila po ang paulit-ulit na nagsasabi, kailangan po nating magpabakuna at lahat po ng bakuna na aprobado ng FDA ay ligtas at epektibo. Maraming salamat, Spokes. Susunod po magtatanong. Pumunta naman tayo kay Tricia Terada, please. Hi, good afternoon, Spokes Harry, and to all our guests. So before I go to my vaccine-related questions, we just want to ask for your reaction lang muna, sir, doon po sa naging statement ni Justice Secretary Guevara doon po sa UNHRC, and he's saying that the preliminary or initial findings confirm that many of the drug-related cases have violations. And for example, there were no requests for ballistic examination, no verification of ownership in terms of the weapons used. It was also noted that among others, in more than half of the records reviewed, the law enforcement agents failed to follow standard protocols pertaining to coordination with other agencies and processing of the crime scene. Well, alam mo, Trish, ang obligasyon ng Estado pagdating sa karapatang mabuhay ay ang obligasyon na mag-imbestiga at litisin ang lahat ng lumabag sa karapatang mabuhay. No? Kasama po ito na yung pagbibigay ng remedyo doon sa mga biktima sa ilalim ng kanilang domestic na mga batas, no, na mabigyan sila ng katarungan. At itong naunang pahayag ng ating Secretary of Justice ay nagpapatunay na seryoso po tayo sa obligasyon natin na mag-imbestiga at maglitis dahil hinaharap po natin ang katotohanan na posible pong may ilang mga alagad ng batas na kinakailangan sigurong managot sa ating batas dito sa Pilipinas. So tayo po, that proves that our domestic legal system is working at hindi po dapat maghimasok ang ibang mga institusyon. Bigyan po natin ng pagkakataon ang ating legal system na gumana. Ngayong meron na pong ganyang transparency at open-mindedness, no, sa parte po ng no less than our Secretary of Justice. Mm-hmm. But sir, does this also prove that there's truth to the accusations and complaints of the victims and some human rights critics in the country? And what does the government plan to do about these violations? Is the war on drugs or is the way we're pursuing our law enforcement, the way it should go? Well, I will talk as a former professor of law. Let me correct you. It does not prove anything. Because what is accepted as proof of the commission of a crime is generally the decision of a court. What it does prove is that we are in the discharge of our state obligation to investigate and prosecute violations of the right to life. Napapatunayan po yan na ginagampan po natin yung katungkulan natin ayon sa batas international na imbestigahan at litisin ang mga lumalabag sa karapatang mabuhay. Mm-hmm. Secretary, with regard to the vaccines naman po, since the shots from Sinovac are arriving on Sunday, kailan po natin naasahan yung actual rollout, yung pagtuturok po mismo?
Well, I will have to coordinate. Pero ang alam ko po, all we need is 1 day and then we will roll out, no? So if it arrives on Sunday, if I am not mistaken, then we can roll out on Monday dahil excited na po ang maraming kababayan natin. Alam ko po, marami nagsasabi na maraming ayaw magpaturok, no? Pero meron din pong pag-aaral na ginawa, no? Na nagpapakita na 77% naman po magpapaturok, gusto lang nila mauna yung iba. At gusto nilang makita yung mga kapitbahay nila, yung mga doktor na mauna. Kaya importante po yung sinabi ni Dr. Gap Legaspi na sa ating premier medical institution, magpapaturok po sila ng Sinovac. Pero sir, paano na po yung latag natin ng prioritization? Nakapag-relay na po ba yung NITAG on their decision kung paano po i-allocate tong 600,000? Kasi nabanggit po ni Sec. Duque last night at the NITAG's meeting about it. Well, I'm speaking as a lawyer, no? The IATF is the policy-making body. We approve a list of priorities. Una pa rin po dyan ang medical frontliners. Despite the EUA issued by the FDA, lininaw po yan ni Dr. Domingo na hindi po ipinagbabawal na ibigay ito sa health professionals. At kaya nga po importante na kunin natin ang panig ng mga doktor dyan sa UPPGH kung payag sila na magpaturok, bagamat ang sabi nga po not recommended for medical frontliners, ang sagot po nila oo. So ibig sabihin po, pwede naman nating ibigay yan sa medical frontliners na talaga namang first priority natin. Wala pong pilitan. Yung gustong mag-antay nga po ng ibang brand, siguro ang concession na maibibigay sa kanila is pwede silang humindi at pwede silang mag-antay, no, without losing their priority kasi yan naman po ang nakasulat sa EUA. Pero masusunod naman po yung order of priority. Sir, final question. Si Special Envoy to China, Montulfo, said that thousands of government officials, police, military got the COVID-19 vaccines from his source. What does Malacanang think of this? Isn't this alarming, sir? Because it basically suggests that thousands of vaccines have illegally entered the country. And not only that it was illegally administered, no, but technically, lumalabas po na nalusutan tayo ng mga shipments. It gives us the impression now na mahina yung security natin sa customs, or there's someone or some people who blatantly allow this. Ano po yung magiging implication din ito sa vaccination program natin? Trish, unang-una, I have no personal knowledge kung ano mga sinasabi ni, tungkol sa mga bagay-bagay na sinasabi ni Montulfo. So I cannot really comment on something I do not know anything about. Pero ang malinaw po, si Montulfo na po ang naglinaw, hindi na po siya special envoy to China and is no longer covered by the anti-graft laws of the country. Pero sir, yung mga ganitong illegal na okay, pumunta naman tayo kay Roy. Okay, Trish, okay na, no? 3, 4, 5 questions na yun, no? So let's go to Roy Lomotan of the PIA of Negros Oriental for questions from our local media. Go ahead, Roy. Secretary, and to our Governor Digamo and Mayor Digamo. At this point, we'll entertain one question from our local media. I'd like to call on Mr. Boy Pelongo of Radyo Bandera. Walang volume, Roy. Siguro lumapit ka na lang. Go ahead. Well, despite po the scarcity of supply, darating po sa linggo ang Sinovac. At inaasahan din natin na sa buwan ng Marso, darating din po yung manggagaling sa COVAX facility na AstraZeneca. Ang sinasabi lang naman po kagabi ni Secretary Galvez, yung karamihan ng in-order natin ay darating ng second and third quarter, pero hindi naman po na walang darating ng first quarter. Kaya nga po sa linggo, parating na yung Sinovac, no? So magkakaroon po tayo dito sa first quarter pa rin at masisimulan natin ang pagbabakuna itong buwan ng Mayo. Mas importante po na mas marami na tayong mabakunahan as soon as possible dahil alam naman po natin na iba't ibang mga bagong mga strain ng virus ang kumakalat ngayon at mas nakakahawa. So tutuloy naman po natin ang pagbabakuna natin. Siguro nga po, hindi nga lang yung mga brands na gusto natin. Alam nyo, matagal ko na pong sinabi yan na hindi tayo makakapili. Magagamit lang natin kung ano yung available. Maraming nasaktan, maraming nagalit. Pero yan po talagang katotohanan. Ang mensahe ng Presidente,
basta magkakaroon po tayo ng bakuna, come what may, at ginamit nga po niya ngayon yung malapit na pagkakaibigan natin sa bansang China para masigurado na masisimula ng ating vaccination program. Tuloy na tuloy po. Kaya nga po parating na sa linggo yung donasyon niya na 600,000. Free po. Lahat po ng bakuna, libre. Pag meron pong maningil, papahuli po natin sa estafa, ipapakulong natin. Ang pangako ng Presidente, libre ang bakuna sa lahat ng Pilipino. Ay, tsaka na po natin pag-usapan yan. Pandemya muna po. Sa aking paninindigan po, hindi po panahon ng politika ngayon. Hayaan muna natin i-roll out ang vaccine program. Okay? Next question sa Malacanang Press Corps. Mela, ikaw pa lang ating USEC Roque sa araw na ito, ha? Baka maging USEC ka rin, Mela, ha? Go ahead, please. Opo, next question, Secretary Roque from Laila Salaveria of Inquirer. You said yesterday that the President's doctors and advisors don't want him to use the Sinopharm vaccine because it has no EUA yet. But the FDA said Sinopharm hasn't applied for an EUA. Does this mean the President's vaccination against COVID-19 will be delayed? What happens now to the government drive to boost public confidence through the Well, unang-una po, no, ang alam ko, meron namang parating na Sinopharm, kaya lang po under compassionate use. At pinag-aaralan po if the compassionate use license can be a basis for the President, who is after all the Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, no? Kung po pwede siyang pumasok doon sa compassionate use clause ng Sinopharm. Kung hindi naman po pwede, uulitin ko po, ang sabi lang ng FDA, it is not recommended, hindi po pinagbabawalan. So it's up to the President pa rin kung magpapaturok po siya ng Sinovac, although he has expressed his preference for Sinopharm. And Secretary Roque, follow-up lang po mula pa rin kay Leila Salaveria of Inquirer. Ayun nga po, the FDA has issued a compassionate use of permit for 10K Sinopharm doses. Why is this not enough basis for the President to use Sinopharm? And FDA Chief Domingo said that PSG has not responded to letters from the FDA and DOH seeking an explanation for its illegal use of the Sinopharm vaccine. Is this acceptable to Malacanang? Well, sa akin po, nasagot ko na yung first part, no? They are studying kung po pwedeng gamitin yung compassionate use para legal basis for the President to have the Sinopharm vaccine. But it's still being studied by the Malacanang Legal Office. If you ask me as a lawyer, he is the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines, and he should be allowed to use the Sinopharm under the compassionate use license. Ang second one po is, will you please address your questions to the PSG? Uulitin ko po, Malacanang Press Corps, I can only speak for the President and no one else. So kung meron po kayong tanong for any official in government, please ask them directly. Okay, panghuling question for Okay, now. punta na tayo ngayon kay Melo Acuña, please. Yes, good afternoon, Mr. Secretary. I hope you enjoy your trip to a beautiful place like Negros Oriental. Were there specific instructions from the President about the fatal... It's a hardship post. Napakaganda ng tanawin dito, Melo. Napakaganda ng karagatan. Yeah, maglakad ka bukas sa Boulevard. It's a nice place, I tell you. It's a nice place. Anyway, were there specific Mamaya, instructions from... plano ko maglakad yan para pumayat-payat ako sa Boulevard. Matapos na akong kumain ng maraming Sans Rival. Anyway, were there specific instructions from the President about the fatal shootout between PIDEA and police elements at the popular mall early last night? Okay, alam niyo po, pumasok yung balita tungkol dito sa shootout nito. Patapos na po kami ng recording ng Talk to the People. The President, of course, expressed both sadness and concern. Bakit nangyari nga ito na kapwa-tao ng gobyerno ay nagkaputukan? Ang inassure niya, gaya ng assurance ang ginawa niya, yung nangyari ito sa Sulu,
we will get to the bottom of this incident. Magkakaroon po ng impartial investigation at justice will be done. No? So yun po ang naging pahayag kahapon ni Presidente dahil binalita po sa kanya as we wrapped up the recording last night yung pangyayaring ito. So we are confident po that with the PNP and the PIDEA forming an investigation panel and Justice Secretary ordering the NBI to conduct its own parallel investigation, that we will know the truth behind this incident and justice will be done. Very good. We will wait for that, Mr. Secretary. Regarding Secretary Menardo Guevara's statement before the UN Human Rights Council that many of the weapons allegedly belonging to the slain drug suspects were not examined by authorities, as a human rights lawyer that you are, wouldn't this be a major lapse in the investigation SOPs of the Philippine National Police? And have you entertained thoughts that these were serious neglect of duty which may be interpreted as intentional? Well, alam niyo po, hindi ko pa nakikita kung ano yung ebidensya na pinagbatayan po ni Secretary Guevara sa kanyang mga conclusion. But I take it that the good secretary, of course, is in a position to make the conclusions that he did. Ang sa akin lang po, this is proof to the whole world that contrary to the claims of our critics domestically and internationally, we are in discharge of our state obligation to investigate and prosecute violations of the right to life. Ginagampan po natin ang obligasyon natin na bigyan ng katarungan ang mga naging biktima ng paglabag sa karapatang mabuhay. Yeah, thank you. COVID-19 related issue. I just talked to former Special Envoy to China, Dr. Francis Chua, and the Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry signed an agreement with Sinovac early last night. Are there other groups signing up with Sinovac for a vaccine supply to the Philippines? I'm happy to hear that. I have not been officially informed of this, pero kung po pwede po talagang magpirma ng tripartite agreement for Sinovac, I'm very happy because right now po, ang ating allocation is 25 million. If we can get more, that will be good. No? So far po, 15 countries in the world have ordered and are using Sinovac. And I believe that they have allotted 300 million dosage of the vaccine for export in addition to the more than 1 billion that they need in China. So kung mas marami pong supply ang makukuha natin ng Sinovac, that is a welcome development po. Okay, thank you very much, Mr. Secretary. Enjoy your stay in the place. It's a nice place, I tell you. Thank you. It's one of the most beautiful places in the Philippines, Negros Oriental. Okay, puntahan po natin si Roy Lumaton again ng PIA, sir. Secretary, may isa pa pong gustong magtanong. I'd like to call on Mr. Roy August Bustillo, correspondent of CNN Philippines. Dito sa Go ahead, please. Good afternoon, Secretary. Chris Terada sends her regard to you. Chris, yeah. Good afternoon, sir. Thank you. You mentioned that the vaccine is now, but sir, yesterday Malaysia just received their vaccine. The other day also Brunei, and unfortunately we are the last country who haven't received a vaccine. But what are the factors, sir? I don't think we're the last. I don't think we're the last. No. They are only 10 countries that have used the vaccine, no? So that does not that disproves the fact that we are the last. The rest of the world still have to receive their vaccine. Pero I have to admit, kung tayo po ay nag-insist on Western brands, mag-aantay pa rin tayo ng pagdating at hindi natin alam kung kailan darating. Kaya nga po ang ating sinasabi, basta aprobado po ng ating FDA, tanggapin po natin yan bilang ligtas at epektibo. Talagang nag-uunahan po ang buong daigdig para sa mga Western brands. Secretary, for Negros Oriental, how priority ba kami? Well, alam niyo po, meron tayong geographical priority. Uunahin natin yung mga matataas ang kaso. Okay. Ang galing naman kasi ng gobernador nyo, konti lang kaso nyo eh. So magpasalamat kayo that you will not be in the order of battle because ibig sabihin, kontrolado ang COVID dito. Okay? Pero lilinawin ko rin po, lahat ng health professionals will still enjoy
the sectoral priority. Dahil uubusin po muna natin ang lahat ng medical professionals, medical frontliners, before we go to the geographical priorities. Okay? Pero congratulations po, hindi kayo priority sa bakuna dahil kontroladong-kontrolado po ang outbreak dito. Okay. Okay, balik tayo kay Mela, please. Yes, Secretary Roque, from Tina Pangaliban Perez of GMA7, natanong na po react sa speech ng SOG kahapon. Kay Maricel Halili naman po ng TV5. Ganito din ang tanong ni Tina Mendez. Sino po ang unang makakatanggap ng Sinovac vaccine? Medical frontliners pa rin po ba na hindi exposed sa COVID patients, or will it be the economic frontliners? Kung matutuloy po sa Lunes ang PGH, na-identify na po nila, it will be the spokesperson of PGH who himself suffered from COVID and who lost his parents po from COVID. Sa Maynila naman po, ang sabi ni Yorme, na-identify na niya kung sinong unang bibigyan sa Maynila, it will be a tricycle driver po. Opo, follow-up naman sir ni Tina Mendez. If the initial batch of medical frontline workers get their first and second doses of Sinovac, they will just be 51% protected from the virus. Is that right? How long is an individual protected from the virus after getting vaccinated? Alam nyo, siguro doktor ang dapat sumagot dyan. No? Doc Gap, can you answer that question, please? I think po, kailangan nating linawin yung datos na yon, no? Ang sinasabing 50% is the probability na kasi unahin natin, hindi porkit na bakunahan hindi na magkaka-COVID. No? Pwede pa rin magkaroon, ang sinasabi lang ng statistics na kung sakaling na ang nabakunahan magkaroon ng COVID, ang probability na magkaka-symptom siya na mild or mild 50%. And ang probability na hindi siya magkakasymptom ng mild is only 50%. Ang probability na hindi siya magkakasymptoms na moderate is 78%. Ang probability na hindi siya magiging severe is almost 100%. Yun pong ibig sabihin nung datos na yon. So ang ibig sabihin, hindi naman porkit na nabukunahan, let's say this particular vaccine ng Sinovac, walang protection. Ang ibig lang sabihin, ang protection niya hindi as high to prevent mild symptoms from occurring, which probably will magiging dahilan to para hindi makapasok ang healthcare workers sa ospital. No? Siguro yun ang basis ng FDA para sabihin na hindi siya ideal para sa healthcare workers dahil kahit mild symptom, hindi sila papasok pagka nagkaroon sila ng mild symptom at mababawasan ang ating manpower sa ospital. So meron pa rin pong proteksyon at katunayan lahat ng bakuna na ating naaprubahan na ng FDA gives us 100% protection from developing severe COVID just in case we still get it after the vaccination. No? So kailangan po siguro doon natin ang perception, ang perspective ng pagtingin sa bakuna kahit na anong bakuna. Ang bottom line ay gaano ba ang kagaling ito mag-prevent ng severe infection na maaaring mauwi sa pagkamatay ng tao. And I think the data shows that almost all the vaccines, including Sinovac, Pfizer, and Astra, reach 100% protection for severe. No? So pare-pareho lang sila yung pag-prevent ng severe. Nagkaiba lang po siguro, and the particular study sa Brazil, na yung mga healthcare workers na pinag-aralan nila, 50% lang ang naprotektuhan against a mild presentation of the COVID. Sa protection naman po, ang lumalabas na data ngayon, at least 6 months po, meron po nakikitang coverage for the vaccine. At meron din pong mga datos na lumalabas na ibang mga bakunang binigay, sa unang dose pa lang umaabot na ng 90% ang kanilang efficacy, ang kanilang protection. So I think marami pa pong mga impormasyong lalabas sa mga darating na araw at ating gamitin ito para lalo pa natin mapagtibay ang ating mga proseso
laban sa COVID-19. No? So I think that's how ang tingin ko ganun dapat natin tingnan ng mga information na lumalabas ukol sa bakuna na to. Okay, at panghuli question for now. Maraming Secretary. salamat for that po because you have really clarified this issue, Dr. Gab Legaspi. Okay, next question, Joseph Morong, please. Sir, good morning. Good morning po sa mga bisita niyo dyan, sir, and kay Dr. Legaspi. Sir, kay Dr. Legaspi muna ako, if that's alright. Opo. Dr. Legaspi, good afternoon po. Go ahead. Sir, categorical question lang, sir. Okay po sa inyo yung Sinovac, meaning handa po at willing po yung mga empleyado nyo na nag-sign up. Ilan nga po yun na magpabakuna gamit ang Sinovac? Hello. Okay. Uulitin ko po, ang commitment ko bilang director ng PGH ay naibigay noong January 18 no, sa aming statement. At ang aming pre-registration nagpakita na 94% ay merong consent for the vaccination. Pero dapat po maging tapat din ako sa inyo na malamang at nung aming kinuhang mga consent na ito, Pfizer vaccine ang aming pinaghahandaan. No? Bumili na kami ng ultra-low freezer, bumili na kami ng mga special na mga paraphernalia para sa very sensitive vaccine na ito. No? So, hindi ko masasabi kung ilan ang darating talaga, pero babalikan ko ulit ang aming date, ang aming statistics. Bago pa man ho nalaman ng mga tao ng PGH noong early January kung anong bakuna ang darating, ang aming initial survey, wala pang alam kung anong bakuna, lumalabas po 75% are willing to have the vaccine. So I hope we still get that 75% of our population, and it will still be a good number. We are trying to manage the understanding of the EUA given for Sinovac. No? Kaya po siguro over the next few days, kailangan naming i-thresh out ang ibig sabihin ng statement ng FDA na mas magiging very useful for our healthcare workers to make their decisions. Okay, sir. Secretary Roque, can I go to you now? Sir? Secretary Roque? Yes, go ahead please. Sir, wag niyo naman sanang putulin yung audio namin. Can you hear me, sir? Yes. Sir, request lang, can you not cut off yung audio? Yes, I can hear you. Go ahead, I can hear you. You could just say na you're going to end the question and answer. It's kind of harsh if you do that, you cut the audio. This is the second time na kinat yung audio ng reporter. I hope that I never cut off anyone. I never cut off anyone, Joseph. Never. Yes, but the audio, maybe not you, but the staff over here. Dalawang beses na sir naputulan ng audio yung Trisha and then si Pia. I hope that you could just maybe say, we're going to end the question and answer, just so we know and we just don't cut off in the air. Okay? Sir, game. So Sinovac, no, I can assure you, I never do that intentionally. Kung naka-cut off, it's the fault of the telecoms. Yeah, I think maybe Queenie may be able to explain that, sir. Okay. Sir, sa Sinovac, how did that happen? Kasi kahapon si Ms. Yang, ang sabi niya, she needs 1 week. What strings did we pull to make this happen na at the nick of time, February 28, you will have Sinovac? I do not know what happened, but I guess all our prayers were answered, and I have gotten confirmation that we are ready to receive the Sinovac vaccine on Sunday. Very good. Sir, 600,000 lang yan, no? So that's going to be enough for 300K healthcare workers? Well, 250 healthcare workers, 250,000, and 50,000 soldiers. Kasi 100,000 were donated to the soldiers. So that will be the vaccination rollout. Ang ibig sabihin, sir, healthcare workers pa rin yung unahin natin. Well, alam niyo po, it's up to the healthcare workers dahil
Lininaw na po ni Dr. Domingo, if they want it, they can have it. It is not a contraindication. Hindi po pinagbabawal. If they want it, they still have their priority. If they don't want it, they will still have their priority kung dumating yung ibang mga brands. So ibig sabihin sir, ang ipipila natin healthcare workers pa rin. It's just up to them na parang if you show up on Monday, if Monday is the schedule, then tuturukan ka. Kung hindi, di hindi. Tama? Opo, ganun po 'yon. Wala pong pilitan 'yan. So okay, healthcare worker pa rin. Sir, okay, you said that the Philippines is not the last country to at least have, I'm assuming darating siya sa Sunday, this is not the last country to receive the vaccine. But if you compare, sir, sa ASEAN na lamang to, sir, our GMA News research headed by Karen Chongson drew up a list of countries and their arrivals. The earliest was Indonesia, latest was Vietnam, I think February 24, and we are in fact the last country to receive vaccine in the ASEAN region. Your comment, please. Wala po kasi it's a matter of days. De minimis po ang tawag dyan. Yung gap ng pagtanggap natin compared to other countries, it's just days that you can count with one finger. Wala pong malaking ibig sabihin yan. Halos sabay-sabay po talaga dumating sa atin. At halos pare-pareho po dumating sa atin, Sinovac. Okay, sir, last question na lang. Sir, ang sabi dati nila Presidente, no, wag daw mag-alala sa corruption because hindi magpapalit. I mean, money will not exchange hands sa government because it's going to be World Bank, ADB. Tama po yun, no? Ganun yung sinasabi natin. Ibig sabihin, walang perang manggagaling sa gobyerno in a sense, no? Well, let me put it this way, no? Lahat po yan, chargeable to the national budget. Kasi wala pong pera na po pwedeng lumabas kay utang, kay direct bayad, na hindi authorized by Congress. So lahat po yan, sangayon pa rin sa pangtaunang budget, no? Kaya nga lang po, ang in-explain natin, dahil nga po dun sa restrictions ng government procurement law, gumawa na po tayo ng ingenious way para magkaroon ng advance payment para dun sa mga vaccines na kinakailangan ng advance payment, and which is, babayaran po yan ng mga multilateral lending agencies gaya ng World Bank, ADB at saka AIIB. Does that mean that no government agency will pay for any vaccine? That's wrong, because although it is funded by loans, it is ultimately government funds that will pay for the vaccines. Okay. The reason I ask, sir, is the Secretary Galvez mentioned something that to me, to my ears, is new. 1 million na doses to be purchased by the DOH from Sinovac. I haven't heard this before. DOH is going to buy ng Sinovac. Wala pong problema yon. You have Bayanihan 1, you have Bayanihan 2, which provides for the power of the President to purchase all necessary medicines or equipments in connection with the COVID-19 pandemic. Only 1 million, not may presentation ang nakita, sir, 5 million. 1 million lang for DOH? And how much? Hindi ko po alam kung ano yung eksakto, but we ordered 25 million. And of course, itong 600,000 po is donated. So yung darating po, walang gastos ang gobyerno. Okay. So thank you for your time, sir. Thank you very much. Never kitang puputulan, Joseph Morong, promise. But I cannot make the same promise for our telecoms company. Okay, Roy Lumotan, please. Sir, another question from our local media. I'd like to call Mr. Neil Rio of Phil Product Cable TV. Magandang tanghali po, Speaker. Secretary. Teka po, spokes po ako. Baka magalit sa akin si Speaker Velasco. Okay? Spokes lang po. Okay. Oo. Secretary, kasi yung dumating na mga vaccine ngayong Sunday ay yung donasyon pa ng China. So, kailan ang sa government? Well, inaasahan po natin na magkakapirmahan po talaga ng supply agreement sa panig ng Pilipinas at ang Sinovac very, very soon. No? So, inaasahan po natin na pagdating po nitong 600,000, ang susunod naman, either yung Sinovac na 1 million or
yung COVAX facility na 3.5 million. Now, dun po sa, lahat naman po ito nasa internet. Sa advisory po ng COVAX, ang sabi nila, mare-release yung AstraZeneca natin end of February. Kaya nga lang, dahil marami mga orders na ipadadala, baka magkaroon lang ng delay sa pagpapadala itself. Pero inaasahan naman natin na within March itself, darating na rin po yung ating COVAX na AstraZeneca. Okay. Lastly, Secretary, kasi yung Negros Oriental hindi priority sa vaccine kasi maikli lang dito ang mga kaso ng COVID. So, anong ibang tulong na mabigay sa national government to fight against the COVID-19 sa probinsya? Well, kung kinakailangan niyo po ng mga isolation facilities, meron pong pwedeng maibigay ang DPWH. Hindi ko po alam if you have availed of yung ating standard na TTMF facilities na ginagawa po ng DPWH. Sa aking probinsya po, sa Bataan, naka-avail na po kami niyan. No? At syempre po, if you want more molecular testing facilities, handa rin pong tumulong ang national government. No? Pero sa universal healthcare nga po, no, as explained by Dr. Paterno, talagang ang inaasahan po natin magpatupad ng universal healthcare law, lalo na po yung prevention at diagnostics ay ang mga lokal na pamahalaan gaya ng probinsya. Okay. Thank you, Secretary. Thank you po. Mela? Yes, Secretary. Next question po. Kinumpirma kanina ni Senate President Vicente Sotto III na naipadala na ng Kongreso sa Malacanang ang kopya ng panukalang COVID-19 Vaccination Program Act of 2021 na ipinasa ng Kamara at Senado. Do you confirm this po at kailan po kaya mapipirmahan ni Pangulong Duterte? Well, miski naman po piyesta opisyal, pwedeng mapirmahan niya ni Presidente. But we can only officially acknowledge it on Friday, which is a regular working day. Huwag po kayong mag-alala. Talagang nagkaisa po ang Presidente at ang Kongreso para mapabilis ang pagsasabatas nitong batas na ito. At nagpapasalamat po kami muli dahil record time po na ipasa ng Senado at ng Kongreso itong batas na ito. Okay, next, Secretary Roque. From Celerina Monte, since other world leaders have themselves vaccinated with Sinovac brand and government officials, like you said, it is safe to use, will President Duterte have himself inoculated with Sinovac COVID-19 vaccine? Why or why not? Hindi ko pa po alam. Basta ang sabi niya, he prefers Sinopharm. Pero we will ask again, dahil ang dumating ay Sinovac. Miski naman po merong compassionate use ang Sinopharm, I confirm po with the PSG na hindi pa nila natatanggap yung 10,000 na order nila ng Sinopharm. And another question, sir, from Celerina Monte. Secretary Galvez said last night na they are negotiating with COVID-19 vaccine manufacturers na mas mataas ng konti ang presyo in order to get early delivery of the vaccines. Gaano kataas yung increase? Won't it affect the government's budget for the COVID-19 immunization program like higher or additional loans? Hindi ko po alam. Hindi po nabanggit ni Secretary Galvez how much higher it is. Pero ang alam ko po, ang talagang pinaprioritize na natin ngayon ay yung mga bakuna na manggagaling sa India. Sa katunayan, lilipad po doon si Secretary Galvez at saka yung ating expert panel group para mapabilis yung proseso. Unfortunately po, nagkaroon ng lockdown doon sa lugar na pupuntahan nila sa India. Dapat po ngayon sila aalis, no? Naantala pong pag-alis nila and it was delayed by 14 days because of lockdown imposed in the place in India kung saan po minamanufacture itong bakunang ito. Pero ganyan pong determined ang ating vaccine SAR na makakuha tayo ng sapat na supply. At take note po, although made in India, India po ang nagmamanufacture ng Novavax, isang American company po nagpo-produce niyan, at saka ng AstraZeneca rin. Bukod pa po doon sa inherently Indian na bakuna na meron sila. Okay. Next is Pia Ranada, please. Hi, Sir, can you hear me? Hello? Yes, I can hear you. Yeah, sir, first of all, I second the motion of Joseph on the cutting of audio. Sir, for my questions, I just have three, no?
Sir, you said earlier that the Malacanang legal I office is reiterate studying... that I do not intentionally do that. Blame the telecoms, not the OPS. Oh, sir, it's just funny that the telecom seems to fail every time you say that we've asked too many questions. So, sir, moving on to my question. Sir, you said that the Malacanang legal office is studying a compassionate permit, that for the PSG compassionate permit to be used for the president, allowing him to use a Sinopharm vaccine. Sir, but before the palace has said Filipinos cannot choose which vaccine they will get, and they will have to depend on FDA approvals. So, sir, why is the government doing everything it can to ensure the president gets a vaccine that does not even have an EUA? I mean, other leaders naman didn't other leaders naman waited for a vaccine approved by their FDA, like si President Widodo waited for the FDA to approve Sinovac first. So, sir, why is the government doing this? Well, I cannot answer you because there's no decision yet, no? Kaya nga po pinag-aaralan. Hayaan nyo po, pag meron ng linaw ang resulta ng pag-aaral, maybe a decision is forthcoming and then we can talk and answer your question. But sir, why does he not just use Sinovac since it has EUA, it's all ready to go, it's arriving? Well, I think the answer is obvious because of the EUA issued to Sinovac. It is not recommended for healthcare workers and for senior citizens. But sir, didn't you say yesterday that the president was perplexed about this cautionary recommendation? And that you said that anyway, it's just an advice, it's not really prohibited. He is, but that is still the EUA. Okay, sir, will Malacanang or President Duterte compel the PSG and other individuals like Montulfo who may have been involved in the illegal, unauthorized vaccination of Sinopharm to cooperate in FDA and customs probes? As far as the PSG is concerned, the President has been clear. There should be no questions anymore about the PSG because the PSG acted out of self-defense and out of necessity. Full stop. Sir, As far as how about others? Montulfo is concerned, he clarified he's no longer special envoy to China. He is a private citizen, so he can do as he please. And the President is not in a position to compel him to do anything. The President does not have subpoena powers. Sir, Last private question, individuals can be... please, Pia. Sir, I've only asked two. Yes, sir. No, you can only ask why? one. 5 questions. I've asked two. Sir, okay, ito na. Sir, but even if Montulfo is a private person, does it not alarm the president that a crime may have been committed and the PSG might have known something about it because nga they got the vaccine from the same source? So does this not merit at least Malacanang's attention to compel them to cooperate in a probe that could unveil a crime, which would in the end benefit Filipinos to catch people who are bringing in vaccines illegally? The President is a president, not a policeman, not an NBI agent. We leave that to the police and to the NBI. But he's the commander-in-chief. We go now to Roy Lamotan. Thank you, Pia. Okay, Secretary, we have another one from the local media. I'd like to call Ms. Sherlyn Abella of DYRM. The study that I said is 77% of the Filipinos are willing to be inoculated after they see others being inoculated. Okay? So obviously, iba po yung tinanong ng survey company na nag-issue ng 77% sa tanong ng Okta. Siguro totoo po, mababa yung mga gustong mauna. Pero lumalabas po, 77% pag meron ng nauna, talagang susunod sila. Pilipinong-Pilipino naman po yan. Di ba po? Ayaw nilang nahuhuli. Tandaan niyo po yan. Basta nagsimula na tayo ng bakuna, marami pong pipila para sa bakuna. Lalo na po ngayon na meron ng mga bagong variants. Naku, bakit ka mag-aantay kung nandyan ang bakuna?
Gusto mo pa bang mahawa? Samantalang ito, kahit ano pang sabihin nila, no? 50% chance lang na ikaw ay magkakaroon ng mild. 78% ang magiging symptomatic and 0% na mahuhospital ka. Sino ayaw nun? Okay? Sa Manila po yan, konti lang yan eh. Sa Manila po yan, dediretso po siguro yan sa RITM. Okay? Well, ang sabi po ng NTC, ang pagpasok ng third player ang magiging dahilan kung para maging mas mabuti pa ang serbisyo ng lahat ng telecoms company dahil magkakaroon na po ng kompetensya yung dalawa. Okay? Sige po. Okay. Balik tayo kay Mela, please. Yes, Secretary Roque, from Ace Romero of Philippine Star. Please elaborate on President Duterte's statement that he wants... Wait nawalan na ako ng override. Sandali Mela, sandali lang. Hello? Mela? Yes, Secretary. Do you hear me? Mela? Yes po, sir. Actually, wala na akong override. I will just rely on the internet broadcast. Go ahead. Secretary from Ace Romero, please elaborate on President Duterte's statement that he wants to listen to the people before deciding on the VFA. How will he get feedback and what will be the basis for making a decision on the military pact? Well, ang narinig ko kahapon talaga na sinabi niya ay napaka-mahal ng presyo na babayaran natin sa presyensya ng mga Amerikanong sundalo at mga equipment dito sa Pilipinas dahil pag nagkaroon nga ng putukan sa panig ng Amerika at ng kanyang mga kalaban, siguradong una pang mamamatay ang mga Pilipino pag sila'y naririto sa Pilipinas. So kinakailangan maintindihan ng mga Pilipino yung ganong consequence, no? Para maintindihan kung ano man ang kanyang magiging desisyon. Pero sinasabi nga ng Pangulo, well, alam naman niya na maraming mga Pilipino na talagang tumitingala sa mga Amerikano, kinakailangan alam lang nila na ang buhay nila ay magkakaroon ng banta kung mananatili nga sa ating teritoryo ang mga Amerikano. And sir, follow-up question lang po from Ace Romero pa rin. How will the President determine if the views he will obtain reflect the general sentiment of Filipinos on the VFA? Well, alam niyo naman ang Presidente, nakikinig po yan, nagbabasa ng periodiko, nakikinig sa mga komentaryo, nagtatanong-tanong. So I guess he is trying to hear the people's sentiment at on that basis, he will also consider the people's sentiment in whatever decision he will make. Sir, from Joe Montemayor naman po, after 35 years po, is the EDSA People Power Revolution still relevant and worth celebrating? Is the spirit of EDSA po still alive? Opo, no, sabi nga po ng ating Pangulo sa kanyang mensahe, as we contemplate the relevance of the 35th anniversary of the People Power Revolution, let us proceed with renewed hope and optimism towards the realization of our shared aspirations for our nation. May they serve as a constant reminder for all of us to remain vigilant in safeguarding our democratic institutions, preserving our values, and upholding our rights as Filipinos. Sabi pa po niya, as we celebrate People Power today, let us set aside our differences and work together in building a legacy that we can proudly leave behind for future generations of Filipinos. Yan po ang relevance ng People Power commemoration today. Okay. Last 3 questions na lang po, Secretary Roque. Sabi naman ni Sam Medinilla, paano po makakaapekto yung posisyon ni Secretary Galvez na dapat may accountability pa din ang vaccine makers under the vaccine program bill sa ongoing negotiations
po ng government to secure COVID-19 vaccine. Mas Well, tatagal sang-ayon po kaya sa ang batas Sentox dahil sa nasabing posisyon? binuo po ng ating Kongreso, no? Bagamat kinikilala natin na ito po ay isang pandemya, ito ay isang health emergency, at gobyerno po ang magbabayad ng indemnity sa mga possible side effects. Meron po kasing clause doon na isang exception is pag meron pong gross negligence. So, yung gross negligence naman po, talagang ang ibig sabihin niyan is talaga namang hindi mapapatawad na kapabayaan. Talagang major, kumbaga, ang kanilang kapabayaan to borrow from Miss Venus Raj, no? Major kapabayaan. So, hindi lang po minor lang, hindi lang isang major, dalawang major yan. So, pero kung hindi pa rin po yung katanggap-tanggap sa mga ilang kumpanya, wala na po tayong magagawa. We're very proud of the law that Congress crafted. We stand by it, and we hope the drug companies, all the drug companies, will stand by it too. Pero kung titignan nyo rin po, yung indemnity na bibigay na natin sa ating taong bayan, no fault nga po yon. Hindi na kinakailangan patunayan ang fault or negligence, gobyerno na magbabayad, at sabi nga po ng Presidente, unqualified na yung immunity na binibigay natin sa kanila. So, no reason for them not to accept the legislation po. Sir, another follow-up from Sam Nadanili, Sinovac vaccine, kahit hindi pa Go ahead, napasa ang Mela. indemnity law. Hello, sir. Do you hear me? Yes, go ahead. Sir, from Sam Medinilla again, will the government also shoulder the indemnity for the donated papas sa ang indemnity law? Lahat po yung bakuna gagamitin natin, covered po yan ng ating indemnity law. Hindi naman po pwede na pang COVAX lang yan. Dahil meron po tayong equal protection of the law. No? So, it covers all vaccines that we will be using. Opo, and last question na lang, spokes from Tina Mendez. Follow-up po sa tanong niya kanina. So if 6 months coverage po ng vaccine, kailangan ng new round of vaccination ba sa mga first batch na babakunahan? Hindi ko po alam kung kailan talaga yung buhay ng immunity. May iba't iba po silang mga pag-aaral, pero malinaw po, no? Kinakailangan na pong regular itong bakuna natin sa COVID-19. Parang bakuna rin sa flu, no, na regular. At dyan naman po papasok yung ating Universal Healthcare Law na ating isinulong sa 17th Congress sa tulong po ni Dr. Paterno at ni Dr. Ernesto Domingo. No? Hindi lang po sa panahon ng pandemya na magkakaroon ng obligasyon na magbigay ng libreng bakuna para maiwasan ang pagkakasakit. Asahan po natin na dahil annual nga po itong bakuna na kinakailangan natin sa COVID-19, sagot pa rin po yan ng Universal Healthcare Law. Dr. Paterno, as your student in Universal Healthcare, tama ba ho ako? Dapat sagutin pa rin ng Universal Healthcare Law yung pangtao ng o regular bakuna laban sa COVID-19. Dr. Paterno, please confirm this. Wala na ata si Dr. Paterno. Well, anyway, kung ako po ay naging mabuting estudyante ni Dr. Ernesto Domingo at ni Dr. Paterno, yan po yung isang probisyon ng ating batas na sinulong sa 17th Congress. Habang kinakailangan ng mga bakuna na ibigay na regular, sagot po yan ng Estado dahil ang karapatan ng kalusugan ay obligasyon po ng Estado. Okay, siguro last question from Roy Lomatan ng PIA from the local media. Secretary, this question will be coming from my end. Ang Negros Oriental po is a province that is a priority for LCAC, the National Task Force and Local Communist Armed Conflict. And nakapag-submit na po ang probinsya ng mga listahan ng priority projects. And we understand na halt po siya dahil po sa COVID. So ngayon po, message of assurance nyo po, Secretary, na yung mga proyektong isinabmit sa national government ay tuloy-tuloy pa rin pong maipapaabot sa mga mamamayan ng Negros Oriental, lalo na po sa mga insurgency-affected areas. Seryoso po ang ating Pangulo na makamit ang kapayapaan.
sa pamamaraan ng pagbigay ng tulong sa mga lugar na naghihirap na alam naman po niya ay isang dahilan sa pagkakaroon ng rebellion. So wag po kayo mag-alala, lalong-lalo na sa mga lugar gaya ng Negros Oriental na mababa ang kaso ng COVID, mapapatupad po yung mga proyekto ng ELCA. Nandiyan na po si Dr. Paterno. Sir, ang tanong ko po, tama ba ho ako doon sa aking sagot na dahil regular ang pagbabakuna natin sa COVID-19 na parang flu vaccine, sakop pa rin ng universal healthcare na dapat mabigay pa rin natin ng libre itong mga bakunang ito sa ating mga kababayan. The floor is yours, Dr. Paterno. Yes, dapat kasama siya sa PhilHealth benefits. Pero ayon sa batas, dadaan sa Health Technology Assessment Council. Pero sigurado ako na a-approve yan ng Health Technology Assessment Council. Okay, thank you very much, Dr. Paterno. Buti na lang tama sagot ko. Otherwise, baka ibagsak ako ng aking tutor na si Dr. Paterno. Okay, wala na po tayong katanungan. Nagpapasalamat po kami kay Governor Ruel Degamo, kay Mayor Janice Degamo, at siyempre po sa lahat ng mga kasama natin dito sa napakagandang munisipyo ng Pamplona at probinsya ng Negros Oriental. Ang masasabi ko lang po, hindi lang masarap ang San Rival, napakagaganda rin po ng mga taga Negros Oriental. So, maraming salamat po sa ating naging tagapagtanong ngayon, si Mela Lesmores. Sana maging USEC ka rin. At maraming salamat sa mga kasama natin sa Malacanang Press Corps. Maraming salamat din sa ating kasama galing sa PIA, si Roy Lomotan. At dahil wala na po mga katanungan, panahon na po para magtanghalian at mamaya panahon na po para makita ang mga tanawin ng Negros Oriental. Bagamat meron po tayong pagtitipon mamaya tungkol sa IATF resolutions na inayos po ng probinsya ng Negros Oriental. Kaya rin po tayo naririto ngayon. Miski piyesta opisyal, usaping pandemya pa rin dito sa Negros Oriental. So sa ngalan po ng inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes Harry Roque nagsasabi, heto ng bakuna, there and keep safe. Magandang hapon po sa inyong lahat.